Kampo ni Bea Alonzo, nilinaw na hindi kinuhang endorser ni Bea Alonzo sa negosyo si Chloe San Jose. Isang matunag na fake news ang naging tugon ng manager ni Bea Alonzo na si Shirley Kwan nang ipasa namin sa kanya ang isang balita na nag-uugnay kay Bea sa girlfriend ng dalawang beses na Olympic gold champion na si Kaloy Yulo, na si Chloe San Jose. Ayon sa balita, di umano'y siya ang napiling endorser ni Bea para sa kanyang negosyo. Ang Bash Sa isang kamakailang event ng Bash, dumalo si Kaloy Yulo kasama ang kanyang girlfriend. Kaya't nagkaroon ng mga haka-haka at chismis tungkol sa kanilang relasyon at kung paano ito maaaring makaapekto sa negosyo ni Bea. Ngunit agad na pinabulaanan ni Tita Shirley ang mga spekulasyon. Sinabing, fake news sobra, kakalo bakit naman kami kukuha ng endorser? E nandyan na si Bea. Ang, Bash, ay isang negosyo na pag-aari ni Bea. At alam ng lahat na siya mismo ang mukha at brand ambassador nito. Dahil dito, ang ideya na kailangan pa niyang kumuha ng ibang endorser, Lalo na mula sa isang sikat na personalidad ay tila walang kabuluhan. Ipinakita ni Tita Shirley na tiwala sila sa kakayahan ni Bea na itaguyod ang kanilang produkto at negosyo. Sa mga ganitong pagkakataon, makikita ang pagdami ng mga balita at impormasyon sa social media na kadalasang nagiging sanhi ng kalituhan sa publiko. Ang mga ganitong isyo ay nagiging sanhi ng pag-usapan, hindi lamang sa mga fans kundi pati na rin sa mga kasamahan sa industriya. Ang pagkakaroon ng mga fake news ay talagang nakakabahala, lalo na kapag may mga tao na walang kaalaman sa totoong sitwasyon. Isang pangunahing bahagi ng industriya ng entertainment ay ang mga endorsements. Karaniwan Ang mga kilalang personalidad ay kumikita mula sa mga produktong kanilang ine-endorso, at ito rin ay bahagi ng kanilang branding. Kaya naman, ang mga balitang nag-uugnay kay Beya sa ibang endorser ay maaaring magdulot ng hindi pagkakaintindihan sa kanyang mga tagahanga at sa kanyang negosyo. Maraming netizens ang nagbigay ng kanilang reaksyon sa balitang ito may mga taong nagtatanong kung bakit kailangan pang makisali sa isyu. Lalo na kung may mga ganitong haka-haka na walang sapat na batayan. Madalas, ang mga ganitong balita ay nagiging sanhi ng hindi pagkakaintindihan. Hindi lamang sa mga personalidad kundi pati na rin sa kanilang mga taga-suporta. Ang pagtugon ni Tita Shirley ay nagpapakita ng kanilang determinasyon na ipagtanggol si Bea mula sa mga hindi totoong impormasyon. Ito rin ay isang paalala sa mga tao na maging mapanuri sa mga balitang kanilang nababasa at ipinapakalat, lalo na sa panahon ngayon kung saan ang social media ay mabilis na nagiging daluyan ng impormasyon, minsan nga ay hindi ito nasisuri ng mabuti. Sa kabuuan, ang isyu ay nagbigay diin sa halaga ng pagiging responsable sa pag-uulat at pagtanggap ng impormasyon. Ang mga personalidad tulad ni Bea Alonzo ay hindi lamang nakatuon sa kanilang trabaho kundi pati na rin sa pagpapalago ng kanilang mga negosyo. Ang mga ganitong balita ay maaaring makasira sa reputasyon ng isang tao kaya't mahalagang magkaroon ng maayos na pag-uusap at pagtanggap ng impormasyon. Ang pamamahala ni Tita Shirley sa kanyang career at sa mga ganitong isyu ay isang magandang halimbawa ng kung paano dapat harapin ang mga pagsubok sa industriya. Sa kabila ng mga pagsubok at balitang walang katotohanan, patuloy pa rin ang pag-usad ni Bea sa kanyang karera at negosyo. Pinapatunayan na ang kanyang talento at dedikasyon ay hindi matutumbasan ng anumang chismis o balita.